O may tanggap tayong ano ngayon, mga welding inverter, brand Azuki. Model yan, MMA 300G. So, di na natin ipa-plugin yung welding na to kasi nga ang pinaka problema nito, yung welding na to, parating naputok yung IGBT. Ano? So, yun yung pinaka problema natin dito. Kaya lang na-video ko to, gawa nga ng kakaiba yung trouble ano. Ginawa ko na to mga ano lang, mga ilang oras lang ano. Tapos okay naman yung signal, okay lahat. Tapos nung may testing na mag-welding, pag dikit mo pa lang ng welding rod sa ground, naputok na agad na yung IGBT. So yan yung isang alamin natin, ba't parating pumuputok yung IGBT. Tapos nakatanggal ng mga tornilyo nito. So ito na yung loob niyan. Konti lang yung laman. Yan. Tapos yung power supply niya, hiwalay. Hiwalay sa board. Yan. Yung maganda naman, hiwalay. Kaso nga lang maliit. Dalawang IGBT, tsaka dalawang diode lang din yung ginamit. Oh. Nandun. No. Dalawa lang. Tapos 300 ang nakalagay. So nakita ko na yung number ng output nito. 50 amperes lang ang ginamit. So malayo sa 300 to, sa nasa 100 ano lang to. Tapos may nakalagay doon, hindi naman yan 125 amperes. So tanggalin ko lang yung board tapos alamin natin, trobolin natin ba't parating naputok yung IGBT. Bali, andito na yung board ni Azuki Azuki 300. So tinanggal ko na yung mga heatsink dito, pati yung IGBT. At saka yan, naputok yan. Yung parts na yan. Pero hayaan muna natin kung senaryo ng welding na to, umaandar siya, may display, walang output nung dumating sa akin kasi nandito yung customer nito, kaya sabi ni customer kasi kailangan niya yung welding na magawa. So tayo naman, hindi naman tayo sa minamadali natin yung trabaho, pero kasi walang lumalabas na PWM signal. So ito yun si PWM. Yan So pagka ang ginamit na IC is, karamihan naman ng ginagamit is 3525 So sa akin, kabisado ko ng paano nagana to, paano nagkakaroon ng PWM, paano nawawala yung PWM, at saka yung mga restriction nito, bakit siya nawawala ng PWM kabisado natin yung 3525, paano gumana yon. So ginawa natin, pinalabas natin yung PWM. So pakita ko sa oscilloscope. Ito yung binalik ko, yung original na problema talaga ng board na to. So ayan. So ayan yung natin, scope natin. Tsaka yan yung reference voltage natin Tanggalin ko mga yung wire. Yan yung reference voltage natin. So pansinin nyo, wala talaga tayong makuha ang signal dito. Yan kahit na yan, wala talaga tayong makuha. Kahit na gaano ko itaas yan, ganyan lang makukuha natin. So wala talagang PWM signal. Tapos yan umilaw na yung dalawa. So balik tayo dito. Yan. So ang ginawa natin, pagka umilaw yung dalawa na yan, ibig sabihin
may ibang problema yung ano natin, yung board natin ano. So ang ginawa ko, pinalabas muna natin si PWM. So ito ang ginawa ko. Kahit na anong gamiting pyesa ni manufacturer, ma-diode man yan, resistor, capacitor, transistor, kahit na saan nila ilagay, malalaman at panalaman ko yung function ano. So tinanggal natin to, yung transistor na to. Pakita ko lang sa inyo para lumabas yung PWM ano. Pero hindi natin pwedeng hayaang ganyan yan. Kasi pagka tinanggal natin to na hindi natin na ibalik, magkakaproblema rin tayo sa ano. So ayan, tinanggal na natin. So balik natin. So pansamantala lang yan ano, para mapakita ko lang yung problema talaga nito, kaya binidyo ko 'to eh. Kasi kakaiba yung sira nito. Ito yung isang dahilan na napalabas nyo na yung PWM. Pagkatapos ng tinanggal na yan, umandar yung welding. Paandarin nyo yung welding ng buong maghapon, walang masisira. Masisira lang yung welding once na magdikit na yung electrode at saka yung ground. Doon lang masisira. Doon lang, it's either masira yung, at talagang masisira. Masisira yung IGBT natin, it's either pumutok o masira lang. Ganun lang, dalawang senaryo lang yan. So balik tayo dito. So yan, pansinin nyo ulit ano. So tinanggal ko na yun ano. Pansamantala lang yan, tinanggal natin yung parts na yun. So ayan. So pansinin nyo, pagka on ko ay, teka pala, hindi pala nakakabit yung oscilloscope ko, kaya nagtaka ako. Kabit muna natin pala to. Yan. So ayan. Yan, may signal tayo ano. So ibalik ko lang kanina ba kasi natanggal natin yun ano, para kala nyo naman ano. So try natin ibalik yun. Tapos ikabit natin yung ano, oscilloscope natin. So balik natin kasi parang hindi nakakabit yung oscilloscope natin ano. So ayan, ibalik na natin. So kabit natin ulit si ano, oscilloscope. Ito yung original na sira no. So yan, ikabit na natin. O tingin ulit tayo dito. So yan kahit anong gawin ko, wala talagang makikitang signal. Tsaka umilaw na yung dalawang ano natin, dalawang ilaw. Ayan umilaw na yan. So ibig sabihin gumana na yung board natin. Kaso nga lang dito, wala tayong makikitang signal talaga. Talagang flat siya. So balik nating tanggalin ulit yan. Ito na lang tanggalin natin. So ayan, tinanggal na natin. Kabit ulit natin ito.
Tapos tingin ulit tayo dito. So on ko na yung welding. Yan, lumabas ano. Yan yung reference ano natin, 19 volts, 46 kilohertz. So ayan. So nung napalabas ko na yung PWM, sabi ko sa may-ari, sir, baka po kung hindi lang masyado madali yan, matotrouble natin ng maigi to, kaya naiwan yung customer to. Kaya kasi nga, nung nag-testing na kami, pumutok na yung dalawang IGBT. So isa lang yung nasira isa lang yung pumutok na physically. So yan, nakita nyo naman dito. Yan, isa lang yung nasira. Pero actually, ang pumutok isa lang, dalawa sira yan, automatic. Pagka tinanggal niyan, umandar yung welding, nagkaroon na kayo ng output, hindi masisira kahit na buong maghapon yung paandarin yan. Yung ganitong problema ng welding. Masisira lang siya once na magdikit yung positive at saka negative ng electrode. Yung dito, at saka yung sa bandang output na ng diode. Yung positive ng diode. Doon lang magkakasira. Kasi, pag nag-welding kayo, na walang nasira, it means na medyo okay pa yung gawa mo. Pero pagka may nasira doon sa duration na yon, talagang may problema pa yung welding mo. Kaya nung mapapansin nyo doon sa end ng video ko, di ba magte-testing ako, pansinin nyo yung testing ko, di ba panay naka full weld ako, hindi ako nag-i-spot weld. Kasi, doon mo malalaman yung welding na okay na. Pagka nag-full weld ka, kung pwede, ubusin mo isang rod. Kung hindi naman, kalahating rod. Basta full weld. Hindi yung spot weld, Kasi spot weld, lang yun eh. Hindi mo pa masyadong, yun, kung okay ba yung board, yung gawa mo. Doon sa full weld, doon mo malalaman na nakaubos ka ng kalahating rod na walang patay na pag-welding at saka buong rod na ubos mo na hindi nasira yung welding mo. Ibig sabihin nun, good na yung gawa mo nun. Pero once na dun sa duration na yon na nag-full weld ka, nasira yung welding mo, may ibang dahilan yun ba't nasira. Hindi naman sa init. Eto, pagkatapos nito papakita ko kung ipo-full weld natin to, siguro mga kalahating rod. Pagka walang nasira sa kalahating rod na naubos to, ibig sabihin good na to. So kaya nung tinesting namin ni customer na to, kasi nang nagmamadali nga siya, gusto niyang may makuha ang isang welding, kasi yung dinala niya sa akin dito, dalawang welding. Sabi niya kung po pwede, baka isa lang yung magawa. So, sabi ko naman, sir, kaya namang gawin natin, sir. Kaso nga lang, hindi ako makakasigurado sa gawa ko pagka hindi natin na-testing ng medyo matagal na mag-welding, Yun, nung ginawa namin, nag-welding kami, doon nakita niya, pumutok na yung IGBT. So, kaya sinabi ko kay customer, talagang may problema yung welding, sir. Hindi natin mamamadali yung welding mo ng pag-aayos, kasi hanapin natin yung problema, ba't naputok yung yung welding mo. So balik natin yung tinanggal natin. So ayan, naibalik na natin. Tapos testing ulit tayo doon sa doon sa scoop. Pakita ko rin. So on ko yung welding. Yan, wala talagang makuha.
wala talagang lumabas na PWM signal. Nakita nyo naman, umilaw yung dalawa. Tapos dito wala. Ang pinaka problema niyan, pagka ganyan, kaya ayaw lumabas yan, may sira yung op-amp natin. Bakit nagkaganon? Bakit may problema yung op-amp natin? Kasi nga, yung op-amp naman, hindi magtatrabaho si op-amp hanggat walang nasisense tong load o walang nasisense tong voltahe, ano? Kasi once na pag-on mo ng welding, wala talagang masisense to. Magkakaroon lang ng voltahe to pagka nagsimula ka na mag-welding, may lalabas na may lalabas na voltahe to. Kaya nga ito yung taga-detect. So tanggalin natin. So, hindi natin ma-hot air to kasi nga may katabing connector, baka masunog baka matunaw. So tanggalin natin yung op-amp na to. So ang ginamit na op-amp dito, pakita ko na lang mamaya, baka sabihin nyo. Hindi ata kita, Linisin lang muna natin. So ayan. So kita ba? Yan yung number 358. So balik natin dito. Tanggalin natin yan, nakatanggal na yan. Naibalik na rin natin yung safety features ni 3525. Kahit na anong gawin ni manufacturer, kahit na anong parts ang gamitin niya, malalaman ko. So balik natin to, kabit si oscilloscope. Yan natin. Tapos tingin tayo dun sa natin. Yan. So pansinin niyo So wala na akong tinanggal doon. Tinanggal lang natin doon si si op-amp lang 358 yung number. So on natin. Yan. Lumabas. So yan, gumana din yan. Hindi na gumana yung ilaw na yan. So paalala lang parate, huwag niyo masyadong patagalin kasi nga umiinit yung natin. MOSFET natin, yung dalawa na to. Yung papunta rito sa distributor transformer. Yan. So napansin nyo, hindi na umilaw yung dalawa. Kahit na yun natin, yan wala na. Tapos lumabas na rin yan. Hindi na umilaw. So yun yung isang dahilan ba't naputok yung mga IGBT. Maraming dahilan ba't pumuputok.
Pero pagka nag-testing kayo na nag-welding tapos nasira, try nyo alamin kung anong sira. Ang isang dahilan nun, yung op-amp natin may problema. So, palitan natin yung op-amp yan. Saan na ba yung op-amp ko rito? Yan, ito. So, ito yon. So, palit tayo dito. Ito yung ipapalit natin. Yung number. Pakita ko rin. Baka sabihin nyo, iba na naman ginamit ko. Yan. O, kita yung number. LM358. So, alam nyo na. So yan, balik na natin. So testing ulit tayo. Kung lalabas na, kung titino na ba yung PWM signal natin. So yan. So tingin tayo dito. On ko na yung welding. Yan. Ang ganda ng signal. So yan, nakakabit na yan. Yan o, nakabit. Tapos hindi na rin umilaw yung dalawang ilaw. Tapos parating paalala, huwag nyo masyadong patagalin kasi iinit yung dalawa. So yun lang ano. So ikabit natin yung ano na dito. Magpalit lang ako dito ng mga component na nasira sa bandang IGBT. Kailangan mong palitan yan, tapos maglagay tayo ng bago ng IGBT, tapos welding na tayo dito. So di ko na papakita ano kasi okay na yung mga ano natin. Balik tayo dito ano. So bago ko pala ilagay yung ano bagong IGBT, may papakita lang ako saglit ano. Kasi minsan kasi may nagtatanong kung paano malalaman kung good ba yung signal o bad. So papakita ko ano. So on ulit natin. So on ulit natin yung ano welding. So ayan, papakita ko lang, pupus ko lang yan. Tapos patayin natin yan. So sa dyan nakakabit yung test point natin, yung test prod natin. Tapos punta tayo dito sa ano, ito yung signal niya. Kung napapansin nyo, itong line na to halos parehas din yan dito pababa.
ito yung rise point niya, rise time niya, tsaka ito yung fall time niya. So kung ano yung rise time, ano yung itsura, ganun din yung fall time niyan. Yan, pababa din. Halos magkaparehas lahat yan. Ganyan na ganyan. Pero pagdating dito sa ano, magpalit tayo dito. Dito na tayo mag-testing. Sa IGBT na mismo, ano. Yan. Tapos, balik tayo dyan. Irara natin. So, on ko ulit. Yan. Huwag lang natin patagalin. So yan, kung napapansin nyo, magkaiba na yung signal nila, no? Kasi binuboost na yung ano natin, signal dito. Pero ganun pa rin yung reference niyan, 25.7 volts, 46.5 kHz. So, kung isang IGBT pa lang na test natin yung, pansinin nyo dito, ito yung rise time niya, saka ito yung fall time niya. Kung ano yung rise time dito, at saka ano yung fall time niya, dapat ganun din. Yung rise at saka yung baba, dapat magkaparehas lang yan kasi babaliktad lang yan eh. Ang curve dito, pag ganyan, tapos pag fall time naman, ito. Pero pag naglipat ka dito ng test point, dito na sa kabila, dapat ang masusukat mo dapat parehong pareho. Kung mag-iiba, so wag mong ikakabit yung IGBT mo. So ayan. So balik natin. So pansinin natin kung magkaparehas ba. Teka lang. So, pansinin nyo ha. Yan. So, parehang-pareha, ano? So, walang duda dito na tama na yung signal na binibigay ng PWM natin papuntang IGBT. Kasi parehas lang eh. Yan o. So, dyan na tayo naglagay. Pero pagka nag-testing kayo ng ibang IGBT o ibang location o terminal, pagka hindi pantay yung may nagkaibang waveform kayong napansin, huwag nyo munang ikakabit yung IGBT nyo hanggat hindi nyo na kiklear o hindi nyo napaparehas yung mga waveform. Kasi pagkabit nyo yun, maya maya pag welding nyo din, ganun din ang mangyayari, masisira lang din yung mga IGBT. So, magiging aware lang kayo doon, no? So, dito, okay na yung ano natin. Kakabit ko na lang yung IGBT. Bali, nakikabit na natin yung mga IGBT, ano? At saka heatsink. So, yan. Nakikabit na sa chassis. So, Azuki MMA 300G. So, testing na natin to, no? Kung may masukat na ba tayong output nito. So, on natin yung extension. So, yan. Tapos yung welding. So, yan. So, hanggang 310. Ilampas pa talaga ng 10. Di bali, hayaan na natin yan. So, suka tayo ng output. 81. So, ayan, ano. So, ito, umabot ng 81, no. Baka yung iba, sasabihin na naman, hanggang 60 volts lang eh. Eh, paano to? Sumobra ng 20 volts. Ibaba ko na naman ng 20. Babaan ko na naman. So, kaya, depende po yan, yung output voltage nun, depende po yan dito sa output transformer maze natin. Itong maze natin. Depende yung winding dyan. Kung madami yung winding, syempre tataas din yung output voltage dito. So
So, bali okay na yung welding. So, kailangan na natin nung i-testing sa labas para malaman natin kung puputok pa ba yung IGBT o hindi na. Bali, andito na tayo sa labas, ano? Testing na natin paanda rin at saka i-welding to. Kung puputok pa ba yung IGBT nito. So, natin. So, ayan. Set tayo ng saan ba? 180. So, ayan. Taasan na natin ng konti. So, ayan. Welding natin. Balik tayo dito sa loob, ano? So, nabuo na natin si Asuke. MMA 300G. Yan. So, nakita naman natin yung ano, nag-welding siya, okay naman. Hindi naman pumutok yung mga IGBT. So, it means okay na yung gawa natin. So, final check na lang tayo, at saka final test na lang tayo, no? I-check na lang natin to. So, on natin. Yan, naka-on na. Tapos, on natin yung welding machine. So, ayan. Wala kayong maririnig na pumitik yung relay kasi walang relay to. So, check natin. Last. Yan. 80 volts output at 222 amperes. So, okay na. So, hanggang dito na lang, ano. Kung nagustuhan niyo yung video, please like and subscribe naman dyan. So, salamat na rin sa panonood. Hanggang sa muli. Maraming salamat.